mga bigkakaw-tsagawan, mga akaw, time check, 12:31. Pasensya na, time check, 12:31. Date, May 11. May 11. So, welcome back. Late po tayo dahil mayroon tayong, anong tawag nila doon? Parang nagkaroon kami ng emergency meeting kanina, no? Hindi pa nga tapos, about the health conscious. Kaya medyo, ayun nga. So, kailangan nating, anong tawag nila doon? Buti, akala ko saglit lang yun. Kaya, pero natagalan pala. Anyway, sumangan tayo. Welcome. Medyo late po tayo. Kumusta po kayo? Kumain na po ba kayo? Kumain na. So, welcome to Mangan Tayo ulit. Episode 36 na po tayo. Ang bilis na panahon. Today is Thursday. Midweek ba? Tama ba? Midweek, sabi niya, pangit na talaga ng hair ko. Joke lang. Ayun yun. Sa Antisirayo, Mangan Tayo, as usual. Follow, heart, share, no? Mangan Tayo, Jameson Betine sa Facebook, Mangan Tayo segment, Advisors Corner, yung ating page. Teacher ko yan, naka-stream din po tayo sa YouTube natin na Teacher ko yan. At the same time, siyempre yung sa TikTok, yung online talipapa ni Mrs. Sa akin pala yun, at Elocolin Shop ni Mrs. At siyempre yung kay Grandma, yung Felicidad Pintayen, ayun, so pa-follow, pa-heart, pa-share yung mga videos natin. So, yung may viewers din po tayo sa YouTube, yun, welcome to Teacher ko yan, ayun. Antoy Sirayo, no? Ano bang ulam? Anong ulam po natin? Saglit lang. Anong ulam nyo? Hi, Ma'am Julian. Kumusta po? Mangan tayo. Welcome back to Mangan tayo. Ayan na si Mrs. Nag-message si Mrs. Muntikan ko na nakalimutan. Sabi nila kasi doon sa meeting ko, pero hindi pala. Anyway, at least we're here. Nagpapalik, umabot tayo, 30 minutes na lang. Pero kaya pa rin yan, Ayun, start. Ayun. Doble-doble ang ating gagawin na pangkuhan tayo, Ayun, At ang aking ulam po ngayon ay igato. Igato na nabuhos din ang sabaw ulit. Bakit nabuhos? Siguro dahil nandun sa motor. Naibong sa sabaw to may igato. Antisirayo, anong ulam nyo? Anong ulam po? Mainit ang panahon pa rin, as usual. Heat stroke pa rin tayo, sabi, grabe. Grabe itong heat stroke, grabe itong init. Nakaka-heat stroke talaga, promise. Kuha natin yung sabaw, sayang yung sabaw, Bayamart, mga tayo, mga guwapings, Talk to Films. Ayusin muna natin kasi sayang yung sabaw. Masarap yung sabaw, sarap ng ulam ko, okay na rin yung tiyan natin ng konti lang. May hilap pa rin pero manageable naman na, At yung acidic, nag-acidic na rin ako ngayon, dahil siguro ilang araw na po, Pero syempre, mango is life. Mango is life. Sabi ko ay Mrs. baka pwede ng mangga. Yun, mangan tayo. Anong bang ulam nyo? Sir Fritz, ayun, mangan tayo. Welcome. So, ang ulam ko po sa ngayon araw is, hindi nag-imbita sa kasal. Ay, umatin daw ng kasal si Boss JB. Wala imbutido, wala bukayo, may kung nakasal, Sana all, ang sasarap naman nun, sa atin naman is anong tawag nila to? Tayo ay igato, May igato tayo, Sarap-sarap na igato. So ano bang ulam nyo, So sabi ko nga, mangan tayo, inta ko mangan, sa mga natin, ano ba yung mga lingwahe natin? Nakalimutan ko yung mga lingwahe natin. Ayun. Mangan tayo, mangan tamo, inta ko mangan. Ayun, Kumangtam, kaon. Makain kita, kain tayo. Bon appetit, Yung mga ganun, Namakon natin. Ano pa ba? Sikpan. Yung mga tito-tita natin sa Japan, tabi mashu,
Vamos sa Comer, no? Yun, Hayanaku. At saka yung kay tita natin sa Iran, Bifami na Harbukor. O, di ba? Ayun, no? In automatic ni Bayaw Mark, no? Send 250 stars kaagad. Nagpaulan kaagad. Nagtar si Bayaw Mark. Maraming salamat, Bayaw Mark. Boss JB, ako na ang impitat kasal. Ay, Ma'am Kay, mangan tayo. Kumusta po? Kumusta? Sana nag-invite daw kayo, ano? Mrs. Ayun. So, mangan tayo. Iminom muna ako ng tubig. Napagtanto ko, ano? Medyo, tayo, no? Ayan, tubig. Tubig, para cute. Alam, kalahati na yung tubig ko. Dahil sa init, no? 35 degrees Celsius. Congratulations naman dyan. Congratulations. Sana naging bus. Ano? Tumiyan ano ba yan? Naging kwan. Sayang, nakaten sana kami. But still, best of luck. Ano? Congratulations to both of you. Mr. and Mrs. J.B. Balulong and K. Briones. Tama ba? Tama ba yun? Ayun, sino pa ba yung mga dito? Mark Harry. Paano nakita ko? Yung estudyante ko si Mark Harry. Ano? Mark Harry, shout out. Sabi niya, shout out naman sir. Sabi niya sa akin kanina. Ano? Harry, mangan. Saklit. Baka, mangan tayo. Tapos, Seville wedding. Okay na yan. Okay yan. Importante. Ano? Nagbind kayo together, you know. Regardless kung saan yan ginanap, importante, kayong dalawa ang involved, totoo sa isa't isa. Maganong payong matatanda. No? Congratulations. Congratulations. And ano tawag nila doon? Ano pa ba? Best wishes. Kanto, no? Yung mga ganun sa kasal natin, no? Mr. Gig. Ayun. So, ayun, mangan tayo. Anong ulam? Noong umabot kami yan, Pag umabot dito yung imbutido sa... Sana umabot yung imbutido, ano? Nag-Sharon pa siya. Nakikain siya bayaw sa kasal. Sir Alvin, mangan, antidig na. Welcome back to Mangan Tayo. Mangan tayo. Ang ulam ko po ngayon ay igado. Shoutout kay Madam Cheryl na beloved wife ni Boss Jared. Ma'am Cheryl. Si Boss Jared, Mr. and Mrs. Jared, Madam Sir Jared. Pabito ba yan? Pabito, Ma'am Cheryl. Mangan tayo sa ma'am. Mangan tayo, mga Tokyo, mga guwapings ng Tokyo Films, no? Ang ating ulam, igado. Di ba? Igado na agad. Para na rin ako nakipunsya. Para na rin ako nakipunsya nito. Wow. Balatong with kamote tops. Mapli kamote tops na ante, di ba? Yung masarap yan, masarap yung ulnos, talpos ng kamote, kamote tops. Masamsabi sira ng antidig na. Lalo, sabi ang Newton imprito, impritong sira ante, masamsabi. Uy, may bagong internet daw. Boss Joel Bless. Mr. Joel Bless Balatong. Shout out kay Sir Joel. Mangan tayo, sir. Sir Joel Bless Balatong. Mangan. Chow. Classmate Berna. Mate. Shout out dyan sa Jessica Construction. No? Ninong Joe. Engineer Chris. Boss Mike and Boss JR. Architect Jason, and then makasama natin dyan dati si JC Ferrer Construction. No? Ayun, no? Mangan tayo. Antisirayo. Ang ulam ko po igato. No?
Oh, munti ka na ako hindi makaabot eh, no? Kasi kanina may nagko community service about the health survey, yung mga ganun. Mm. Which is good thing, ano? Nalaman natin kung ano ang status ng ating katawan. At yun na nga, nalaman natin, obese tayo. Overweight. Nako, overweight daw tayo. Oh, ang taas ng laki ng aking overweight. Nalilagyan po sa Thunderbird. Agi, bari-bari. Thunderbird. Ay, masamsamit sa pananganditan. Masamsamit sa bulsa, ha? Mahal dyan, mahal, ha? Hmm. Maganda dyan. Sa Thunderbird at ah, sa may La Union, San Fernando La Union, ano? Oh, minsan na kami napunta diyan, napadaan lang. mm. Makantayo, anti sirayo, ha? Masasabi si Ate Digna, balbal sira tayo. Ang kay Balante Digna, sabayan nyo, ha? Mm. Madalas, ikikinmitay kamuti tops ng misis, no? Kasabay ito tuyo, kanto. Maraming sabi, wala yung tuyo, kanto, ha? Dino isan mo, basta ka bosan. Isan mo, syempre, pansaw-saw mo sa may tuyo, may tuka, kanto, ha? Tapos, yung, ano pa ba? Yung pinagprituan ng tuyo, nasa insanglil mo may niluto, kanto aging samsamit, ha? Mm. Kahapon, nagtuyo pala kami ni Mrs. Ayun, noon. Ulam namin ni Mrs. kahapon tuyo. Naalala ko tuloy. Mangan tayo, ano bang kanyo dyan, oh? Saan man kayo, ha? Sa daan, sa bahay, sa trabaho, ha? Dapat kain na. Kasi, 12:44 na. Medyo nahuli tayo ng dating, no? Mm. At Kwan, pa-shout out, ayun, Ma'am Bless Balatong, ha? Sila pa yung may okasyon, Boss JB, sa si Boss Joel, saka si Madam Bless Balatong, sila pa yung married couple dyan sa Thunderbird. Best wishes, ha? Parang kasi, paring ko, ayun, shout out po, tayo, Ma'am Bless and Boss Jewel, ayun, Sir Jewel Balatong and Ma'am Bless, no? Parang sila, kasi pareho sila na apelyedo, no? Tama ba? Tama ba, Boss JB? Oh? Sila pa yung pinuntan mo dyan sa Thunderbird. Mangan tayo, ha? Best of luck. Best wishes, kanto manaya. Yun, with luck and best wishes. Boss JB, ha? Pinapaalam lang namin sa'yo, si Sharon ba? Sharon. Ha? Balutin mo ako. Hi, Ma'am Mitch. Mangan tayo. Tapos na ba yung kwan? Nakinood na si Ma'am Mitch sa ating Mangan tayo segment. Mangan tayo, Ma'am Mitch. Mangan tayo. Hanggang medyo obese tayo guys. Shoutout po dyan sa mga senior high. Sa aking mga kapwa guro na masisipag.
magaganda. Abitin so bakasyon miditan kanan antitik na. Pawil kailan mo. Kapag long weekend ha, kapag long weekend. Meron ba? May long weekend ba? Sana yung hindi na masyadong mainit, ano? Nakakatakot kasi. Nakakatakot kasi lumabas. Hindi pa sir, ni ko na sompal may health nutrition na meeting, no? O kasi yung meeting na may kasamang ko. Ayun, mangantay, narasan kila ma'am. Ako na la. Ay muna lang, tani medyo kailangan may segment ko ibangan tayo na ni. Aga kian ano, ha? Imo pas ni gasolina ma'am. Ay ante, imo pas ni gasolina. 56 lang kay gasolina nata. Medyo mamura mo lang. Ay Ma'am Marilu, ayun oh. Kumusta Ma'am Marilu Marshall ah? Parang kakilala ko si Ma'am Malu. Ma'am Malu, ayun, kumusta Singapore? Shout out dyan sa mga Singaporean, no? Kumusta po Auntie Mel, ano? Pa-request naman po ng kanta. Ano bang kanta maganda? Ano bang wedding song nila? Ano ba yung wedding song nila at baka pwede nating mapagbigyan yan si Madam Jewel at Boss Jewel and Madam Bless. Ano bang wedding song nila, no? Medyo kan ba anak daaknan on Ma'am Malu, I know you. I know. Akan recognize kung tampol na Tapos siya nakpiki ako, okay na ba latan Auntie Mel, kumusta? Welcome back to mga tayo. Tapos siya nakmutapiki ako. Antay lang, medyo nando ko lang matapigi ako, kanyang kato. Boss JB, kahit ano daw. Sige, Boss JB, kukunin natin. Pagkatapos kong kumain, kakanta tayo ng a cappella. Para masaya. Ayan, abutan to yung manukang ko sa kansyon. Abutan, ko'y manugang ko. Sayawan, ko'y kindo. Umanira. Ako masyadong kabisado lyrics to may pagatin. At ang may jingle ko sa amin na may bematikat. Yata, no? Pagatin, Pero, wala rin kakansyon ako dati. Asawa. Medyo ko sabi niya, kanto na asawa. Kaya rin ka mga isang man a cappella. Okay na ba ta? Sa boses ko, medyo antayo lang. Karaanan na mo na talusan. Masama sa panangan ko talaga, ma'am. Ayun, oh. Si Boss JB, ayun. Nabang kwanta, medyo kailangan niya ng mas matinding bakit may ulo ng misis mo lang. Love advice naman po kung paano magtagal na relasyon. Simple lang, magpakasal kayo. Kasi sa Pilipinas, joke lang pero totoo yun. Gusto mo tumagal na relasyon nyo, magpakasal kayo. Bakit? Walang divorce sa Pilipinas, joke. Pero basically, paano pa magtagal ang relationship? Don't count the days. Diba? Count the memories. Di ba? Wag kang tumingin sa araw na yung memories nyo, di ba? Cherish every moment. Then you will not, hindi mo mamamalayan. Pagkatiwalaan nyo ang isa't isa. Para walang hindi yan mag-create ng pagdududa sa bawat isa. Kasi pag nagduda na ang isa sa inyo, wala na. Di ba? Mag-create na yan ng gulo. Ayan si Auntie Dick na 44 years lang kasal ante Tiwala.
Tiwala. Tiwala ang importante naman dyan eh, no? Sir Dewey, Papa Dan, kumusta? Sir Dewey, paano po pag naubos na ang tiwala ng partner ko? Huwag mong iubusin na. Ang trust hindi naman yan na naubos. Na, walang yun. Baka hindi naubos yung tiwala. I-correct mo yung tama. I-correct mo yung mali mo para at least, di ba? So kung may pagkakamali ka, i-correct mo at ipatunayan mo at panindigan mo na na nagbago ka na, ano man yung pagkakamali, ha? Number one naman na madalas na issue ng relationship is trust. Betrayal of trust. Kasi mahirap i-earn dyan. Pero madaling masira. Di ba? Kaya dapat once na nakagain ka ng trust, dapat alagaan mo yan dahil napakahirap i-earn dyan. Kasi once na nasira mo ang tiwala ng isang tao, meron na siyang, alam mo yun, parang pagdududa lagi sa'yo. Although, di ba, sabi nga nila, everybody deserves second chance. Good thing. Pero sana yung second chance na yun, take it as your last card. Di ba? Kasi, swerte ka kapag nabigyan ka ng second chance. Di ba? Malaking bagay yun. Dahil, once na nasira ka sa isang tao, yung na betrayal of trust, nawalan siya ng tiwala sa'yo. Wala na. Nandoon na lagi yung pagdududa. Ikaw nga nila, kahit ano man ang gawin mo, ano man pandikit ang ilalagay mo, kung nabasag mo ang baso, meron na siyang mark ng basag. Hindi mo na makukover yun. No? Takpan mo man ng pintura, nasa ilalim meron pa rin yun. So, napaka-fragile po yun yung trust. Kaya, hanggat maaari, huwag mong isirain yung trust. Classmate, welcome back ha. Singasalming episode, agla umpawel own. Tuwatan ante. Kaya, hanggat maaari, yun naman sa relationship. Kami ni Mrs. Ayun, yung alam ko, malaking tiwala sa akin ni Mrs. Ganun din. Wala kami pagdududa sa isa't isa. Kasi we trust each other. Kahit sabihin nga nila na, no, we don't trust the people around you. But still, yung tiwala pa rin niya sa'yo, nandoon. So, may tiwala siya sa'yo. So, kahit anong mga taong mga nakapaligid sa'yo, okay lang. Kasi yung trust niya sa'yo, nandyan. At dapat, alagaan mo talaga yun. Huwag mong i-betray. Kasi pag na-betray mo yun, pag nasira mo yun, wala na. Hello, Auntie Malu. Welcome to mga tayo lang. Time check, 12:55 Medyo okay lang, pero okay lang pa. Naunor timat, Ante, Mga tayo. Auntie Sirayo. Ayun lang, sabi ko lang, heart talk. Boss JB, Sir Rodolfo, mangan, kung kaya mo pang ma-recover, Boss JB, recover mo. Lahat naman ng bagay, pwede namang bumawi, di ba? Well, kung binigyan ka ng chance, patunayan mo na yes, and sabihin mo na deserve mo talaga ang deserve mo talaga yung second chance. Di ba? Parang gano'n. Talante Auntie Malu, pasensya lang kasi may mga tayo Sir Rodolfo, ayan. Sir Roderick, Sir Rodolfo, may mga family Basilio dyan, mga tayo, classmate, sila ko, ayun, mga tayo, alam sila papadudos lamot, Ayan, Boss JB, hindi sa akin lang, mga views ko lang. Kasi, yung paano daw magtagal ang relasyon, sabi ko nga, hindi lang applicable yun sa relationship, sa love relationship.
applicable yun sa buhay. Di ba? Hindi, sa any walks of life, applicable yung tiwala. Di ba? Ayaw mo ng issue sa'yo, ayaw mo ng issue nila sa'yo. Kwan mo, ano, alagaan mo yung tiwalang binigay sa'yo. May mga encounters ako sa buhay, no? Na, ayun, doon mo mapapatunayan din kung anong klaseng tao yung nakasalumuha mo. Kasi, yung mababaw lang ang dahilan para ipagpalit niya yung tiwalang ibinigay mo. No? So, may mga ganun akong experiences, encounters sa buhay, which is bad. And, yung ginagawa ko na lang, yun, I don't keep myself around them na pagkaroon. Kasi wala rin eh. No? What for, di ba? Parang ganun. Hello, Lot, natrangkaso ako. Ay, Auntie Melo. Siya parang nandun ko lang. Auntie Sir James. Igato. Igato. Sinali Kuya Pali, 1/4. Kanin Mrs. Akin dadakal asawa. Kanin Mrs. Sige. Kasi ibabagadaya Saray Bintayan Poligamos. Oh, no na. Tay pati polygamous, nature siya laki pero depende sa laki, oh, di ba? Man is born to be polygamous pa. Oh, tatay ko naging polygamous siya dahil parang ganun din yung mga pero not all. No. And then, siyempre pag naranasan mo yung bad experience, alam mong mali, huwag mo nang gayahin kasi mali eh, di ba? So, nagkamali man si tatay ko, ako, ayaw kong ulitin yung pagkakamali na yun. Parang ganun yun. O, di ba? Personal life. Di ba? Personal-based experience. Mahirap yung kwan. Sa relationship kasi may mga bagay tayo. Sa walks of life, hindi lang sa love relationship, basta yung pagtiwala. O sa binigyan kanila ng tiwala kasi napakamahirap na i-earn siya. Hanggat kaya mo pong i-hold yung tiwala na yon, i-hold mo siya. O. Kasi, ayun o, may sakit, ang gano'n si kami, pati si Ben Mausiak, at rangkaso kami. Ay, kay, at rangkaso kayo natin, Auntie Mel, ay, kaya, ay, Auntie Malu. Itong kwan, kasi itong init ng panahon, ano? O, ingat, kasi sabi nga nila, wag muna kayo magpapa-check up. Joke, ano? Parang pangit yung term ko. Hindi, hanggat pare kung kaya nyong mag-contain sa bahay, mag-contain na lang. Kasi siyempre naman nasa alert level 1 pa rin ata tayo about the COVID ulit. So, alam nyo na kalakaran sa COVID, no? Trangkaso kasi ngayon, automatic COVID na yan. Tag na COVID na yan. No? So, kung kaya naman. Pero may, yung tawag nila doon, panahon malamig at mainit o pag humina resistensya mo talagang matadali ka. Ako, heat stroke. Water and fruits, totoo yun. Meron akong tinitake pero illegal ano. Hindi naman siya literal na illegal, pero kung may kakilala kayo na doktor, ay Riza and Sir Nelson, mga tayo kung may kakilala kayo na doktor or pharmacia, Auntie Malo, Auntie Mel, na pwede nyo siyang makuhanan ng kahit na walang reseta. Nakon naman, ititik mo naman tayo, azithromycin, no? Azithromycin, yung Pfizer na azithromycin. Effective po talaga yun. 3 tableta lang po yun. Pero effective. Antibiotic po yun, hindi po siya basta-basta makukuha. Pero kung may kakilala po kayong doktor na pwede kayo magparesita para hindi na kayo magpa-confine, ayun yung Pfizer na azithromycin. Pan po yun.
Talagang automatic. Isang take mo lang yun. At mararamdaman mo yung effect after 2 days. Wala na. Tatlong tablet lang yun. Up to 3 tablets. Up to 5 pero 3 tablets pwede na yun. 3 tablets kasi yung usually isang box. Parang magkano yun? 400 plus yung isang box nun. Pero sulit. Yun po yung tinake ko noon. Hindi ako nagpa-confine pero may trangkaso ako. Nanghiga ako talaga noon. Ayun, buti na lang. May mga friendship tayo. Ayun, na-recommend nila yung azithromycin. And azithromycin Pfizer. Basta Astromax, parang gano'n. And yun nga. So, talagang tumayo ako. Kasi magaling. Effective po yun sa mga natatrangkaso. Kasi iba ngayon ang trangkaso talaga eh. Para na rin akong doktor. Hindi ko lang yun. Pag may kakilala kayong doktor, tanungin nyo yun. Para safe. No? Azithromycin. Pfizer. Kayo. Na civil service nila. Ha? Ano pa nga ba? Sana nga ba? Yun. Ayun, Anti-Mel, Anti-Malu, yun. Try nyo po yun, yung azithromycin kung may kakilala po kayo. Sana nga ba? Saan na sila, Boss JB? Mel Joseph, sila kan. Oy, yun, kakanta tayo pala. Sabi nga nila, para kay Kwan. Yes, azithromycin. Isend ko Anti-Mel Maiken picture to my tambal at si kayo. Kayo basta-basta makalat over the counter man pero isend ko si kayo may picture to na aman isan ito pat kan di doktor no walay ka pa yon doktor ya sarap to kayo resitaan. Kasi effective. Isend ko si kayo. Abaldak lang po si JP, nagpupuyat niya lang ay naogip la. Tatlo lang to, tatlo. And then, ano tawag nila? Try good sa friend ko, wale parmasya. Very good. No, wale parmasya, very good. Saan na nga ba? Saglit. Saan na ako? Ay, bakit ka noon? Dapat dito ay search snipping tool. Hindi nagbebenta talaga pag wala prescription. Noon, totoo yun, Anti. Agaraman lalakot talaga. Antibiotic siya, pero effective siya, promise. At isisend ko po sa inyo, i-message ko po sa inyo yung picture niya para magkaroon kayo ng idea. Tatlong tableta lang po to. Kaya pag may kakilala po kayong doktor na pwede kayo resitahan, kahit hindi na kayo magpa-confine, mahal ang confinement eh. Diba? Tapos syempre, itatag ka automatic kasi nakakataang kwan doon kasi hindi yun sa kwan, no? Tinatag ka kaagad ng COVID kasi ang trangkaso ngayon, COVID, yun ang masakit. Diba? Oo. Kaya, hi Ma'am Emery, salamat ka na ka. No? Anong gamot sa pusong iniwan kay boss? Yun eh. Bakit iniwan ba si Boss Kwan, Boss Jared? Agaylatan Boss Jared, imbatikan da kan tampulay. Simple lang. Pag iniwan ka ng mahal mo, tanggapin mo, move on. Di ba? Kasi kaya ka naman niya iniwan dahil hindi na siya masaya sa'yo. Di ba? Kaya ka nga niya binitawan dahil wala naman na siyang nakikitang good things sa'yo. So, mag-move on ka na lang, tanggapin mo.
O, di ba? Mangga daw, oo, mangga gamot sa pusong sinugatan. Panuno yata yung mangga. Mangantayo mangga, ah? Ah, mangantayo yung mangga, mangantayo yung mangga. By the way, yung sa kwan, sabihin nyo na lang, ikon nyo na lang, pero kasi ang payo nila sa akin dyan, ng mga kakilala ko, Sir Robert, sabi nila sa akin, ng mga friendship ko na binigyan ako ng gamot na yan, dapat hindi ka daw empty stomach, pero dyan tapos 24 hours po yan, ano? So parang every 24 hours take po siya. At dapat hindi ka empty stomach. O, di ba? Ay, naku, hindi ka dapat empty stomach. Dr. Lab. talante, Dr. Lab. Hindi, ayun. Dr. Lab na yan. Oh, manggang sinugatan. Oh my God, I miss this. I miss this mango. Yan mangga tayo. Mangga. Ay, nako. Manggagamot sa pusong sinugatan. Di ba? Parang kwan lang din yan. Di ba pag nainiwan ka ng trend, hindi mo na siya masasakyan ulit. Bagong trend na. Parang gano'n na rin. Hi, Ma'am Lorely. Welcome to Mangantayo. Tapos na, Sir Alfred. Mangantayo. Mangga. Mangan. Sino kang aliw, eh? Ayaw kong mangaliw? Wala akong pambili. Ang sarap ng I miss this. Makapamiso mangga. 5 days ba? Sunday. Hindi, Monday, Tuesday, Wednesday. 3 days. No? 3 days. 3 days akong hindi kumain ng mangga. Celebration. Kaya kakaya, tamang tini Kasyonan ko ni may request ng Boss JB. Parang kanti Boss Jewel, tan si Madam Bless. The newlywed. Alam nyo ba, yung isa sa mga maganda, wedding singer, no? Meron pa. Marami pa man kasi Papa Chad. Antidig na. Daka ni mangga ng Papa Chad. Shoutout dyan pala. Sa Papa Chad. Pangapisan nun, sa pangapisan nun. Sila Auntie Liba, Masumi. Ayun, kahapon sila Masumi pinapadaan ko sila sa bahay din, Ayun, shoutout dyan kay Grandma, kay Auntie Belida, Papa Chad, Papa Red, Auntie Marie, Auntie P. Again, Auntie Belida, Auntie P, get well soon, mampakasil kayo, you are always included to our prayers actually. Ngayon, get well soon. Kumbaga, God have mercy, diba? Kung talagang miracles, anything or everything is possible, in God's name. Ayun, Jehovah's name. Ayun. Mangan tayo, Boss JB, antayo may wedding singer, grow old with you. O, di ba? Yan naman ang pinakamimitihin natin lagi pag tayo nagpakasali, di ba? Hindi lang dapat partner ang kasama natin, companion. Kasi totoo naman yun, pag matanda na tayo, yung one of those factor ng relationship kasi is about the diba? The physical attractions, diba? Totoo yun. Pero once we get old, hindi na yun ang habol natin, companion. Kaya nga dapat yung pakakasalan natin hanggang sa pagtanda, siya yun kasi companion. So love, partners in companion, di ba? Ay, napakalawak ba ng aking mindset? Ganun ang aking pananaw. Ganun ang gusto ko kay Mrs. Companion ko siya hanggang sa pagtanda, di ba? Di ba? Grow old with you. Di
di ba? I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. Di ba? I'll give you medicine when your tummy aches. Build you a fire when the furnace breaks. It could be so nice growing old with you. Di ba? I'll miss you. I need you. Give you my call when you are cold. Feel you. Feel you. Even let you hold the remote control. Di ba? Let me do the dishes in our kitchen